Guys, for today's video, magluluto tayo ng longanisa. Tara na, simulan na natin. So, ito yung mga sangkap na gagamitin natin. Ground beef, garlic, suka, salt, pepper, paprika powder, at brown sugar. I-mix lang natin siya. So, malapit na siya, guys. So, nakikita nyo yan, okay na siya. Na-mix na natin siyang mabuti at magpe-prepare tayo ng longganisa natin. So, ganyan ko siya binibilot. Ito, pwede nyo siyang pang negosyo. Pwede nyo isukat sa 45 grams or 35 grams. So, ganyan ko siya binibilot kapag gumagawa ako ng longganisa. So, ito na siya. Ready na to fry. So, make sure na hindi malakas ang ating apoy para hindi agad masunog. So, dapat nasa medium heat lang. So, ayan na siya, guys. Balik-balik ta rin lang natin siya. So, ganyan lang gagawin natin sa longganisa. Huwag nating hayaang dumikit siya para hindi siya masunog. So, ayan na siya, guys. Longanisa! Enjoy! For more videos and updates, don't forget to click subscribe and click the bell button. Thank you! Bye!